back to my channel. And today, magkakaroon tayo ng unboxing! Wow! Bumili kami ni Gail ng mga helmet from, ano to? Evo? Evo? From Evo. Ito yung sa akin. Rx5 yung akin. Yan. Small yung size ko. And ang price nito ay 2,950. So, sige. Unbox natin. Wow. Naging iba na yung content natin eh. Travel vlogs na yung next. And ganito yung itsura niya sa loob. Okay? Ayan siya. Ito yung mismong helmet. Tapos may kasama siyang, ang tawag dito? Visor. May visor siya, something ganyan. Extra. Clear to. Ito yung clear. Ito yung bag niya. Para hindi ma-scratch. Wow! Okay. Ayan. Yes! Alright. So, dual visor siya. Ayan. Ganyan siya. And then, ito yung isa pa. Ah! Okay. Okay. Pero nakalagay, ay hindi pala to small, extra large. Extra large pala siya. Yung box lang na nabigay sa amin ng small. Yan. And then, ito naman yung kay Gail. Yung kay Gail. Kasi nagbabalak sila ng mga tropa niya. Mga kaibigan namin. Mag long ride. Pabataan ba? Depende. Depende. Saan? Walter. Ah. So, ito siya sa loob. So, iangat na natin. Again, meron siya nito. Windshield. Windshield, di ba? Visor. Wind visor pala. Sorry naman. Yan. Sabi natin, baka mabasag. Tapos nakita niyo yung ano niya, may nakalagay din. Evo. Pati sa akin meron din. Okay. Then, ito yung itsura niya. Wow! Ano yung kanya? Matte gray yung color. Tama ba? Ito naman, ito yung Gsx-3000 at nagkakahalaga siya ng, magkano to? Magkano ito? 3,400. Ching! At yung size nito ay, nasa likod makikita, yan, may sticker, pwedeng alisin. Extra large. Parang sa akin, extra large din yung sa akin. Ba't yan? Yan. Ito yung kay Gail, and then ito naman yung sa akin. Kakasabi ko lang, baka masigat. Yan, extra large pareho. Yan. Kaya gusto ko to kasi wala siya sa bibig. Pawisin kasi ako, so yan. Alisin natin yung sticker. So, nakalagay dito, peel off. Hindi man siya ganun ka hirap tanggalin. Actually, natanggal ko na, binalik ko lang para mapakita ko sa inyo. Pero yan, ganyan lang siya. O, diba? Easy! At hindi siya nagli-leave ng mark. So, huwag kayong matakot doon. Okay. Meron dyan. And it's sa box. Tapos, ito din yung wind. Yung, ang tawag dito? Visor. Yung visor sa Yung loob. visor. Yung wind visor. Pipeel off din natin siya. Ba't parang ito mahirap ka rin? Hindi, ganun din pala. Yan. Ah! Yan. Sige, susuot ko para makita nyo anong itsura niya pag suot ko siya. Again, this is in size extra large.
dito. And ito naman adjustable. In-adjust ko na to kasi kanina nakalaw-law siya nakatanog. Yan, ito yun. And then, para maangat to, hindi mo siya angat gamitin yung kamay kasi masisira. May pang-angat siya. Kabilang side. Ito, nasaan? Kabilang side. Nasaan? Dito? Ayan. Ayun. Pipihitin. Yun. Tapos ito naman. Tapos ito naman. Tapos ito naman. Yan ang sinasabi ko. Nakikilala niyo pa ba ako? Ayan. So, minumove ko siya. Pag ganyan. Pag ginaganito pala, mahina na yung boses. Di ko naririnig. Sound Ito, kasi may sound pag doon. lahat. So, yan. May itsura na. Okay? Try ko naman yung kay Gail na extra large na Gsx-3000. So, again, meron siyang windshield. Ay, ito yung pang-lock. Hangin. Pang-lock ba to? O, wala. Tanggalin natin yung sticker. Oh, easy! Then, yung visor, again, ibaba natin gamit ito. Ay. Yan. Tanggalin natin. Yan. Medyo malaki to sa akin, pero pwede na. Ay, sakto lang siya sa akin. Nasikip sa'yo. Ba't pala yung mas malaki yung kinuha mo? Papalitan natin. Yung okay na ako dyan. Yan. Kabilang side. Atras pa. Atras. Yan. Yan. At, so ganyan yung itsura niya. Tagilid. Sa likod. Tapos lagyan natin itong So that's it, guys. Thank you for watching my video and I hope naaabangan niyo yung mga road trips namin in the future at makikita niyo suot namin ito. Thank you, baby. Love you. See you guys. Bye. Ay na. Stop mo na. Yun ulit. Same button. Okay? Hindi ako makahinga. Feeling ko claustrophobic ako. Anyway. Teka, ano pa? Teka, maalim.